Hello mga tol, mga Mio Mx, kumusta kayo? Dito ako ngayon sa Alabang. So pauwi pa lang ako. Pero bago ako uwi, may makikipag-meet ako sa kapwa nating Mx. So ayun, may kukunin ako sa kanyang item. And then new subscriber rin natin ito. At kukuhanan ko rin ng video presentation yung ano niya, yung unit niya na MXI. Pero hindi MX pala, Mio Mx na converted siya ng Mio GT. Wow. So ayun, abangan nyo na lang next na upload ko. So yun, samahan nyo ako guys, pupuntang Pasay. Punta tayo ng Pasay. Doon natin siya i-meet sa Total Gasoline Station along EDSA. Okay, so ayun, keep safe tayo, try and ride safe, and let's do this. Run.
Hello, good evening guys. So, pauwi na tayo ngayon. Dito pa ako sa Pasay, along EDSA. Nakatapos lang ng pictorial o photoshoot natin sa motor ng kapatid nating KMX. Maraming salamat pala KMX. At pinulakan mo ako napunan ng pictures. Yun, napaka-forma mong Mio Mx 125. So, shout out sa iyo, Sir V.U. Salamat ulit sa masarap na kwentuhan natin kanina. At sana next time lang ride naman tayo. So, kaya guys, abangan nyo yun. So, that's it for tonight. Maraming salamat sa mga KMX sa spare time nyo, sa panonood sa vlog ko today. Sana nag-enjoy kayo for this vlog because I surely did. And if you do, please do not forget to hit the like button. Pakishare na rin sa ating mga KMX at sa mounting click nyo sa subscribe. KMX ay malaking bagay para sa channel na ito. Your simple click will be a big help for this channel to grow and so that this channel will able to grow and continue to share and help others. So please click the subscribe button now for more content like this and more motorcycle vlogs. Thank you so much for watching and supporting this channel. And this stop by saying, if there's a will, there are many ways to do it great. Pray before you ride, ride safe and God bless. See you on the next vlog. Bye guys. Blue? Oh, di ba puro Thailand ka ako dati bago ako nag-Aerox 125. Yung puro Thailand ka ako, akala nila uli na Thailand. Kasi tinignan mo, bakit? Lahat! Kahit saan mo tingnan ang gulo, kahit wala pinakamagaling tumingin na Thailand unit. Hindi mo makakaya anong local yun. Unless makita mo lang yung palo. Local yung palo, walang asterisk. Makikita mo lang na hindi, ba't yung palo local? Kasi walang asterisk na local. Kahit yung mga MX na Thailand, puro may asterisk siya. Ito yung mga... Ang bumili sa akin ng mga ganyang kaha. Puro Thailand. Puro GTX siya. Na carb.